Mabilis ang paglago, maiiwasan ang pagkalagas, makakatulong palakasin ang hibla ng anit. Cloves at rosemary. Dito nga po, naglagay lamang ako ng kaunting dry na rosemary po kasama na rin ng cloves. 10 piraso ay pwedeng-pwede na rin po. Isa to sa napakaganda para sa ating mga buhok. Nagbibigay malago, magandang pagtubo at naglagay ako ng distilled water 60 ml. Higit sa lahat, binibigyan nito ng makapal at malakas na magandang pagtubo ng buhok, makakatulong maiwasan din ang pagkaroon ng balakubak. At hahayaan ko nga muna ito ng 30 minutes. Pagkatapos ko nga po itong ibabad, heto na po ang texture o yung itsura niya. Lumabas yung katas, mala-brown po ang tubig nito. Kumuha lamang din ng spray bottle. Dahil kahit ako mismo, eto'y gamit ko na rin na nagbibigay makapal, magandang pagtubo at malago sa buhok. Maiiwasan rin ito yung pangangati, lalo na rin yung dala ng mga balakubak. Dahil ang rosemary kasama ng cloves, napakaganda nito sa buhok na nagtataglay ng mga antioxidant na pinoprotektahan nito ang buhok na maging malusog at magandang paglago, lalo na sa ating mga anit. All natural, nagbibigay malusog, makapal lalo sa ating mga buhok. At sa paggamit nga po nito, i-spray lamang ito sa ating buhok, dahan-dahan na rin natin i-massage. Pwede mo itong ibabad 30 minutes, pwede mong isabay na rin sa pagligo at napakaganda ng resulta. Malambot at mabango lalo sa buhok. Dito rin talaga'y kumapal ang aking buhok dahil nagbibigay itong malusog, magandang paglago. Dahil ang rosemary, makakatulong ito upang maiwasan ang pagkaroon ng makati sa ulo o pagkaroon ng balakubak. Thanks for watching guys. Bye!